mga bakit. Eh, siguro, ano yan? Hindi ba ito nagyan na? Nakabuto na yan eh. Francis! Yan daw, kaya tigit. Tigit. Santa Claus, oh, Colin. Pumunta ka na ba yan? Ligrado? Ligrado? Tandaan Santa. Ay, kamukha ni Tito Michael, no? Si Santa. Salamin mo. Ay, hindi pala picture video. Nawala na siya sa video. Ano yung video? Oo. I-open mo. Dito na ako sa labas, di pa ako nakakain. Okay lang? Okay lang? Hindi yung anin lang. Hindi, bibigyan ko ng salad. Ha? Salad? Hindi. Salad? Umasa pa mo kami. Joy, tudukutin ko muna rin.